Sinibak tayo. Yo, what's up mga kalakwatsero? And welcome ulit sa ating panibagong video. At kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, ay welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ako nga pala, ang Bisayang Lakwatsero, JD Moto Vlog. So, ngayon guys, dahil nga wala akong magawa at wala kaming schedule sa rides, no, sa club namin, naisipan ko na pumunta ng La Union. What the fuck? Mag solo ride sa La Union kasi never ko pang napuntahan yung La Union simula nung dumating ako dito sa Pangasinan. So ngayon, wow, ganda ng dagat. So ngayon guys, pupunta tayo sa Little Mermaid. San Fernando ba yun? Nakalimutan ko. Basta La Union, San Fernando, La Union ba yun? Basta yun na yun. So tara guys, samahan nyo ako sa ating biyahe. Dahil lakwatsero tayo, let's go! 1, 2, 3, funk it. Dito tayo sa bayan ng San Fernando sa La Union. So ganda pala dito. First time ko makapunta ng La Union Town Plaza. Hindi ko kabisado. Hindi ko kabisado, wala stoplight. Nagtanong pa ako pwede ba tumawid? Gago! Mamaya ulihin tayo saan na ba tayo ways? So dito ako ngayon sa Quezon Avenue ng San Fernando, La Union. So ang pupuntahan natin is saan ba to?
West Philippine Sea. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayun, nakalagay dito, West Philippine Sea. So pupuntahan natin is yung Little Mermaid Beach. Beach hindi beach. So ganda dito, may matcha temple. Ano kaya meron dyan? Pwede ka pumasok doon? Balikan kita mamaya for the views. Tara, medyo malayo-layo pa, may 7 minutes pa na biyahe. So tara, tahakin na natin na makarating na tayo doon sa Little Mermaid Beach. Ba talaga? Beach? Basta, yun na yun. Okay. Let's go! So, ayan, nandito na tayo. Di ko lang alam kung saan yung papasok dito sa may baybayin. Para lumagpas pa yata ako. Okay. Ayun o. Park and surf now open. Saan kaya? Dito kaya yan? Wala naman tao. Park and surf. Saan kaya pwede? Sige guys, mag-iikot-ikot muna ako. Hanap tayo ng mga papasukan kung saan tayo pwedeng pumasok at pwede tayong mag-park. Gutom na rin ako eh. Kaya sige, update ko kayo mamaya. Ciao. Yun, nakahanap na tayo ng parking. So pwede daw dito 20 pesos. Okay na, not bad. Sisilip lang tayo sa dagat dito. Tapos pagkatapos natin mag picture, uwi na rin tayo. So ayan, sige. Balikan ko na lang kayo mamaya mga kalakwadsero, no? Pupuntahan natin yung beach. Let's go. Dito tayo guys sa sa San Fernando, La Union. Sa surf. Little Mermaid surf pala. So ayan, ganda. So mamaya punta tayo dun sa dulo. Kakain lang ako kasi gutom. Tara, let's G. So dito kami sa kusina sa may San Fernando, La Union. So kakain muna tayo guys. Hi te. So yun na lang yung ano tapsilog isa tsaka drinks niyo po.
Water lang kami. Ay, dugi. Ang cute niya, naligo. Uy. Uy. Tara. Tara. Naligo ka? Ha? Naligo ka? Tara, naligo. Bye. Bye. Ang ganda dito. Pero wala lang tao. The little resort resort. Ang linis pa ng tubig. So, ito lang yung pinunta ko dito. Ganda. So yun guys, dito ko natatapusin ang aking video. Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking YouTube channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-iwan ka na rin ng comment o suba. I-click mo na rin ang notification bell para laging updated sa aking bagong ilalabas. So yun lang guys. Ang ganda talaga dito. Promise. So, bye-bye. Peace out.